the best investment ever na narinig ko mula nung ako ay natutong mag-invest, mag-discuss about investment. Ano yan? So yan, discuss natin ngayon na pwedeng-pwede sa'yo. Let's go? Let's go! Please subscribe sa bago nating 2 YouTube channels. 1, Negosyong Sari-Sari, nandiyan lang po. And of course, ang ating IMG Rockstar channel, nandiyan din sa paligid, okay? Please subscribe, like, and share. Thank you so much. Love you all. Let's go, let's go! Alright, so positive day, Givers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng Givers natin. And this is the first time po tayo panood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And please subscribe din sa aking bagong channel, IMG Rockstar and Negosyong Sari-Sari. Nandiyan lang sa paligid. And if you need a speaker for webinars, PM mo lang ako sa aking personal FB. Nandiyan lang, okay? Alright, so ngayong umaga, pag-usapan natin mga Gilibers. Napaka-halaga na ating pag-usapan ngayon. And I'm doing this vlog personally to say thank you to the management of Gcash sa kanilang best ever investment. That is Ginvest, right? So, congratulations, Gcash, and thank you so much for crafting this concept para yung mga kababayan natin hindi na mahirapan paano mag-invest. So, that's my first target. So, from me po, or from the Rockstar Holding Corporation, thank you so much for this opportunity that you are giving to all our kababayan para makapag-invest, okay? And second objective natin ngayon, I want to present this type of investment para sa inyo, para makapag-desisyon kayo na, okay, sige, mag-invest na ako, okay? So, ano nga ba ang unique sa Ginvest ng Gcash, right? So, unang-una ang unique sa pamamagitan lamang ng tumataginting na 50 pesos, pwede ka na mag-invest. Imagine that. Nung nakilala ko yung MP2 na ang minimum po ay 500 pesos only, sabi ko, wow, that's nice. That's something. That's great. Alright? So, pwede kang mag-invest 500 pesos. So, every payday, punta ka ng Pag-ibig office through MP2. Pwede ka na mag-invest. So, meron pa palang ilalabas na 50 pesos you can have your investment. Okay? So, eto pa yung special features niya kung bakit napakaganda po ng mag-invest sa Gcash, alright? So ganito po di ba? Lahat tayo may Gcash, di ba? Sa cellphone natin, may Gcash tayo. So, through our Gcash, dun sa mga first time lang ito marinig, actually, madami na pong videos na lumabas dito. Late na nga po ako mag-vlog. Kaya may mga nagtatanong sa akin. So, I will not be discussing the technical thing. Gusto ko lang ipakita sa inyo the beauty of Ginvest ng Gcash, right? So, doon lang tayo pupunta. So, ano po yung special features niya? Bakit tinagurian ko? Mula lang sa akin lang po, personal opinion ko lang that it's the best investment na nakita ko. Best investment concept, okay? So, una-una dahil 50 pesos na, okay? And second, yun, first is the lowest, it is the lowest investment na nakita ko. 50 pesos, pwede kang mag-invest. Imagine, di ba dati, alam natin, pang mayaman na investment to, di ba? Before. Or pwede ka sa mutual funds, may 5,000 do. So, sa ano po, sa IMG, meron kaming, mamaya, di-iwalay natin yung Eurocash naman. We can invest at initial 1,000 pesos, then you can top up at lower than 1,000, I think 500 pesos, right? So, pero this one, the lowest is 50 pesos, okay? So, wala ka ng dahilan para hindi ka mag-invest. Diba? Okay? So, mamaya, Doc, wala akong Gcash. Mamaya, i-ano ko sa inyo, ipapaliwanag ko. Makapag-meeting, mag-fill out ng sobrang madaming transactions, explanations, yung parang, naalala yung mga commercial dati, pag kukuha ng shoes, wala yung sa dami ng before. Di ba? Minsan gusto mo mag-invest sa dami ng mga applications, sa dami ng mga requirements, nasusuko na ako, di ba? This one is the easy yes, okay? And I think it's one, if not the safest, it's one of the safest investments. Alright? So imagine, ang funds po natin dito,
minamanage po yan. May fund manager ng mga big companies, meron po silang kapartner. Alright? So, may nakita ko dito at so, very known po yan. Talaga napaka-stable yan. So, if your money is being managed by this company, so, makakatulog ka ng mahimbing 24 hours. Alright? Not the safest, one of the safest investment. Okay? So, because of their partnership. Alright? So, yan. Marami pang features. So, pag nagpunta ka po, papakita na lang nila sa dito yung Gcash. Step 1, Step 2, Step 3. So, may mga options ka. So, you can watch other vlogs po na mga pinanood ko din, or you can search lang po, Ginvest sa Gcash, so makikita nyo na my steps, okay? And, so anong gagawin mo ngayon, Doc? Okay, so nakita mo na, it has the lowest amounts, the simplest, the easiest, and one of the safest investment na pwede mong puntahan, okay? So, ano na may steps mo ngayon as your response? Mag-response naman tayo, di ba? Mag-response tayo sa napakagandang investment opportunity na pinagkaloob sa atin ng Ginvest or ng Gcash, right? So, una-una, make a decision. Mag-decision ka na. Sige na nga, Doc, sa ganda-ganda na yan, 50 pesos, mag-invest na nga ako. Okay, so congratulations that you make that decision, okay? And second, eto saan naman ako kukuha? Una ganito, mag-download ka, dapat may Gcash ka. So, salamat sa aking team, may Gcash ako. Kaya ito lagi ko po itong ginagastos eh. So, may Gcash ko. Pambili ng the only online transaction na alam ko. Pero hindi pa ako nakakabili online alam ko lang mag-transfer. Natutunan ko lang kasi meron akong minsan may mga kausap sabi ko gusto mo transferan kita. Okay, so that's one. You make a decision, then download your Gcash, then paano ako, Doc, wala naman saan ko naman magagaling ang pera kung ipag-i-invest na 50 pesos? Ang gawin mo ganito, mula sa araw na to, pag-isipan mo na, paano ka magkakaroon ng pera sa Gcash mo? Paano nga ba, Doc? Paano? Diba? Like ako, paano nga ba ako nagkakaroon ng pera sa Gcash? Pakita ko lang po sa inyo. Doc, magkano ba yung laman ng Gcash mo? Diyan, share ko sa inyo magkano. Let's check. Kasi si Kat, nag-handle po nito eh. Nag-handle po siya ng aking Gcash. Tina-transfer sa bank. Okay, so, ba't nawala? Ito ito ko lang. Doc, magkano yung pera mo? Kung interested po kayo malaman, 8,000 lang. So, saan magaling yan, Doc? Yung 8,000 mo sa Gcash. Galing po to sa payment sa mga webinars natin. Like, mamaya meron tayong webinar on vlogging, then sa following schedule natin, may iba pa tayong iba pa tayo mga webinar. So, dito po kayo nagbabayad sa Gcash yung iba. Mas madali kasi, di ba, transfer lang. Tapos, tina-transfer yan ng aking assistant sa aking account and sa ibang tao. Okay? So, mikot lang pera natin, di ba? Mikot lang pera natin. So, make sure nagkakaroon ka ng income sa Gcash mo.